hanggang sa sunset. Thank you. Thank you. Yes, you are my sunshine. Wow. Nandito kami sa tabing dagat. At napakatahimik ng dagat. Napakaganda at meron ditong inihandang pagkain ang aming mga balay. Ano po ito? Balay, ano yan? Arosip. Arosip. Lato. Arosip. Sa atin, anong tawag yan? Lato. Lato. Masarap yan, parang lato. Parang pumuputok sa bibig, di ba? Tapos ito yung longganisa dito. Mamay natin, nakasarado pa. Ito yung longganisa dito. Naliit pala siyang ganyan. Maliit pag maluto na. Okay. Kasi kailangan pakuluan ng konti. Ano ito, Mare? Ito, ano to? At yan ang tawag namin na patas. Kapatas. Patas. Parang, sabi sa Bicol, inon-on. Parang danggit pa. Okay, danggit. Isdang bato. Oh, isang ba? Ito ay tuna? Tuna ito? Oo. Tuna. Laking isda. Malaking isda. Oo. Yes! At mayroong pakbet. Halina po kayo. Kain tayo. May rice din. Wow, may rice din. Thank you po. Together as you promise, Lord, that you will bless the bread, you will bless our water, and you will take away sickness, Lord, in our midst. In our Even, way. Lord, in Jesus' name, ang hika, Panginoon, ng aming balangin po, Diyos, pinapanalangin ko po, Ama. Yes, Lord. Touch In the her name in of Jesus' Jesus, Lord. Amen. Amen. Hello everyone, I'm blessed today. Nandito tayo sa Ilocos Sur. Ilocos Sur. Okay, mamaya daw pupunta tayo sa norte. At I'm blessed to see this place. Nasa tabing dagat tayo. We'll be celebrating my birthday today. Kasama po ang mga bagong kapamilya ng mga Ilocano sa ating pong vlog na Bicolana meets Bicolano na nagkaasawahan po sila. Yung aming anak na Bicolana ay nakapangasawa ng isang Ilocano. At thank you so much po for watching, for joining me in this vlog. Please like and subscribe. Ay, ang tawag po dito is pinakbetbet. Pag panagulay, yung walang sahog. Pero walang sahog, pero Walang masarap bagnet. siya kasi meron siyang bagoong. Actually, yan So, ang paano po totoong ang pakbet. pagluto nito? Ang pagluto niyan, hugasan mo na. Lagyan mo ng bawang. Kunting tubig lang. Konting tubig. So, Oo, wala eh. okay. Hindi siya sa oil. Isa ba yung bagoong? Walang oil ata yan. Walang oil ito. Wala. Nasa tabing dagat tayo dito sa may dulong bahagi po ng Pilipinas. Dito sa may Ilocos Sur. At mayroon ditong inihandang parang, anong tawag dito? Yung may lalagyan nila ng parang atip na ganun, parang katulad dito. Pinagawa nila purposely para po sa celebration bukas. Nagpagawa sila ng Huwag niyong kakalimutan, nagmamasaya lang ako. okay. Pinifeature ko muna to kasi ano nga ang tawag dito bala itong ano? Anong tawag dito? Sapaw tawag namin pero Oo. Parang Indramada. Sa amin Indramada. Dito anong tawag diyan ganyan? Yun, mayroon naka-ready dito. Dapat dahon ng nyug ang nilalagay para malamig eh. Okay, so Kailang wala masyadong kuno. Maraming nyug dito noon bala eh. Pero dito po yung kapis. May kapis na nakuha si Josh. Diyan lang sa dagat na yan. So, yung kapis na ginagawang mga bintana at export, dito pala meron po sila dito. So, marami palang natural resources sa lugar na ito. Kayamanan ng Pilipinas sa West Philippine Sea.